Ayan guys, welcome to my channel. This is Eric Kelot guys. Please subscribe, like, and share. So muna ako ang part 2 guys katong beautiful single mom. Ayan, yan ang content nako ha. Si beautiful single mom. Ayan, part 2 ni siya guys. Hello, Marikoy. Ah. Rabina Compound. Rabina Compound. Rabina. Wala ka ba sa gym? Iniksulod ay Sakay na lang. na lang, Rabina Compound. Wala ka ba sa gym? Wala ka po sa gym sa Unong na yung first kanto. first kanto. Unong lang. Ay, naagay makita nga purok mangga. Unong diha. Purok mangga, unong kay sa likod ana ilang balay. Basta pagkita sa gym, ayaw pa abot sa gym. Wala ka abot sa gym. Wala ka abot sa gym. Ang utanam na pinikap, abot sa gym ha, na dili ka abot. Utanam Mas lang. kanto. Pag nakakita ang tao, pag utanan lang asa ilang Eric Hilo. Mani na ka? Ah! Ginoo! Sige, Marikoy. Isa pa, Marikoy. Eh, Lisa, Marikoy, sakit kay Marikoy! Ulit na lang po. Sige natin, para dili ka mo, para maano na ka. Oh, i-off na na, kay ikaw sunod. Sunod na pala. Wala na ka ako mapaniot to. Okay, bye. Paniot to ba man ta? Oo, paniot to. Hilot, man, bidjuki. Ah, haya no? Yan, bidjuki naman ako magnilot naman ko. Agay! Kaya gitandog na ko ni mama. Lusay ni siya. Wala to ko ni lusay ha. Kaya lusay ha. Pag ginatong itandog mo na ako ni. O ni nung dan puro ni magkumakaw sumay ko ta susay. Lahit ang gingon ako sa likod ko baka kalimot. Lahit ang tutang na dagang nag-atang sa tong heart, no? Kani lusay ha. Mao po ni na kung inong dan makasulay ka. Kana ko tumuro kay magulbuan. Magulbuan na dito posto sa dito. Dabog-dabog. Mo na siya kung inong dan singot o grasingot ko lang na. Ano ba na? Isa ipa-check up ni mo na normal lang. Saksyon, no? Dagan kay gisulti, no? Wala masayod ang customer, no? Para aware mo. Aware. Hindi na yun. Sunod balik, hikap lang daan. Wala na. Ikaw daw ang balik, wala. Hikap lang din, daan na. Yan, number one, gaganda mo rin. Ayun, dito. Ito, ha? Sige, kamay. Tumihilot, mabot sa kuwang. Ito, hilot. Kami kaya naman yung doctor tayo. Yan, hilot mo na ko, 19 years old. May stroke na. Ato hospital ni gawas, walay pending. Tanan check, tanan details, tanan. Walay makita. Tempas mo sa tulo, walay makita. Dok, anong di ka? Hindi ko sugar. Yan, sugar normal. Hindi ko sa ginagawa. Nakapagpilibati siguro. Alay. Si Juan, tawagan na. Si Mel. Hindi sa wagis. Nagpa-picture rin mo. Ano si Bill? Unang naman mo tulad niya. Oo, manong wala ko niya. Tawagan na si Juan. Si Billy. Napirin na bagay na uptake na bagay ito mo like, comment. Ano na ko? Tulo lagi mo diyan ni Pirla. Ano wala ka kay apel? Basta pagkasi mong pas. Kaya juga ni pa ano mo. Apoy kinipas mo. Apoy yung drink. Apoy ang lawa ka ni. Yang hindi nga naman pag kuha na gud siya, labaw na gud si pas mo. Wala sa ma-paralyze ko. Ligo-ligo na lang. Yahay, no? Ligo-ligo na lang. Ito na kaya ay anak. Ito ka. Ako ba, ligo-ligo, manhidya yun. Matabangan na ito. Hindi na tulad ito ng mana. O gani. Sasayo-sayo pa, kapoy pa lang. Ayun na.
Silpi mo tulo, yung mga nasa simbiling, anong tulo na? Lalagyan mo, huwagin mo manawag. Puro. Ano nilabaw ni mo pas mo? Halos akong gipanghilot, puro pas mo. Ano man? Mali ko makuto hapon gabi eh. Or mamunas. Muna sa dali. Ay, na kasi. Kalimot yung try. Ligo. Dang oo, inyo ko, hindi ka Hello, makawa. Manang. Good morning. Sorry sa dito. Oh, Manang, suroy tagdikos. Sabi dito sa Suroy dikos na ako tres dikos. Sila Perla. No, pahilog ko Manang. Uy, ang sakit akong sakit rin. Pas mo sa kusog. Pas mo sa kusog mo sakit Manang. Mulay ni mura kong iduot o higda. Okay, Rick. Paniwan mo Tawagin mo. ba? Human daw na mo hilo tro ni Gina. Kaya si Gina ni Apas na. Wala na ni Jutik pa dayon. Ni Jutik kadali kamot ko sa ibot-bot ako sa center. Nagsakay na siya pedicab ka na. Siya isunod na ko. At tinupol lang ni mo. Tinupol niya. Ya, kami lang sa dali mag-selfie-selfie ha. Nanta gani daw may ka human. Dili sana kay ingon jud si Eric na. Wala siya gani ko dahil tinuwi ko. Wala gani ko. Kumalunod siya. Sabay na mo sa Pagdalag biko maring ha. Dala daw dito. Maring pagdalag biko. Favorite trabaho na ko imong biko. Ay lang kay lami ah. Nakadumdum na jud ko manang lagi nasara ra ko manang. Wala, nagsakay ko pinikap. Agay. Uy, ginuo ko matungnan ang sakit. Nakalangit sa saging. Wala niya. Ang gala siguro ang anak ko noon ko eh. Pagdalag saging birthday. Ang gala nagsaging anak siguro. Pwede mo good Pwede mag- manganta tag videoke, Oo. manganta tag saging. Ano dek may saging? Ganda rin yung video na. Ay lang pa na isa kabuli. Sige manang oy. Bawal. Bawal ka ikaw. Liman ka manang. Liman ka lang. Wala man ingon si Eric. Uy, hindi ko naman ikunas. Wala laag pa palaagon eh. Ayan. Mo uptake ka na sa naakin. Ayaw naman guni. Ayaw naman ko daw ko. Ayaw naman. Pwede na gay, di lang yun mamunas. Bahala. Balag mo laag. Alag, walaag. Huwag may mamatay sa baho. Mutuod yung kong Eric ni Perla. Agay! Inuupo si Perla. Sige, nagkatawa, agay, Rick! Agay. Wala, oy. Kita lagi siya. Kita lagi sa gilay. Pwede mo na live? YouTube mo na. YouTube, sa YouTube, right? Sige, salamat na na. Ingat ko. Ibot mo siya talaga yan. Puro ko si Eric Gadula sa mga tulak ko. Ha? Puro ko Gadula sa tulak mo. Iyak ako na rin, muna na. Lami kayo. Kami kayo masakit mo. Sabor. Isod ko ito ng hubaro ng pas mo, no? Asa pa kang dagan, isod ko ng pas mo. Pura pamuhan lang. Daghan di ko matabangan sa pas mo. Isang naglubog po na, pwede na ito natulak po ng pas mo. Ano ko lagi bahala na ba? Yan guys, please subscribe guys. Subscribe guys. Ako dito si Shag. Ang netaro na nag-single po, no? Single, lumigili ko. Single na Comment na right? Boss! Boss! Tinuot to, boss, ingon sa single. Ay, ay!
Pero layo, mabubos, kagayang. Kira. Okay ra. Basta moagi, Okay, Ramo. moagi kang irik kung nakamunin ako. Mahilot siya. Mahilot ra sa prakusgan ka. Sakit gamay. Gamay na ko yun. Sa taas lang. Ay, sorry. Ano? Kinuha, yawa gini ka mata ko magdi na mundang. Ako di ko kapugong sa ko kumundang o dili. Wala nang pas ako pag di ko ganahan mundang padayon dito. Agay, perla, tama. Agay, Lord. Kita ka nang gihilo to pili nagkunit o duha ka buko. Gani. Duha ka buko ilang amahan di nakalakaw. Di kag ospital. Gawa sa ospital 5 days di nakalakaw. Yung anak mo, gani ko pa rin. Kita na dito yung bagtulok na po. Agay. Palayo ka rin. Palayo gini ko kaabot. Agay. Oh, no. Shout out to Gina. Agay, Lord. Yung harga para umag suroy ra baka. Bawal daw, suroy. Bawal Bawal man, daw. di man yung meeting sa midwife. Ay, sa nurse. Luwanig laag, Nek. Mga mo sila, Bernard, sa gusto kalaag. Kami nung malawa, busy rin na eh. Busy, sayangan ko to. Yung mulakaw nung go ko, doon naman ako, di pa ako yun. Pero Manila ko, nalakaw. Minang na dyan dyan ito, no? Siyempre, mapailot siya na, bigay kita mati. Ay, naku, ito mga kumara sa tayo, no? Nangit niyo ang laag. Wala yun, depende yun. Di ka na mo kung nilot. Wala, di sipuan. Wala mag-request din. Laag, me, di naman dawat. O, kana lang, may birthday, may kasal, asa ba may nailaag dyan. Karang adlaw, karang sa manadi, ito may mga nawat na domingo ba? Karang ng lunisa, may mamista, ano ba? Kung manawat may siguro, isa o duha, pagka-udto, larga na may. Hindi mo na natin kaong sayang mabututin. Tawag lagi ko. Ng birthday, ada kan kita manawag ng birthday. Di na naman, holiday mo na gusto ng bayunot. Huwag yan mga trabante na. Ay, dito ko nililo ko sir. No? Kuya ko, hindi ko sa sakit lang. Yun ang sa tubig, may nagkitabi. Tubig, may tambal. Ano Ay, kuya? tubig man. Agay. Maningot lagi ka. Ina ni mo, Gawa na ka nag-istorya dito. Gani, per, sakit kayo, per lang. Gaspang magkukay mo lawas. Tapang. Tinggang lang taon. Luoy ka sa mulawas. Ako promise. Ayun, wala dyan ko din. Kung pagmugana, kung hikap, gana, doon na. Di, yun ang undang. Puro sa muungot mga diya, diya. Hindi mo kapas ng kamot. Sa una, gani, gani, padyo kayo ito ka ng eksperto. Yan. Pero kung matulak ang kamot. Pero kung matuad, ay, adi, ay, mo ko. Pero maana-ana, asa ka. Hindi ka mo kami, pero diya. Ito, diya to. Ato, na-memorize na lang na ito. Ay, ay. Dati ko, magilot mo, ang takbalo, no? Pwede po ito mangilot, o po ito mag-screen lang. Hilot. Ito naman, may mga napot, makailot yung hilot. Ano? Baka ko kabalo, itabi na dito sa abroad. Hantod na po. English lagi ka on, tanaw ko. Meron sa kitang siya, kadawa, di na tayo pagkatulong hilot, tulong. Patulog siya. Hindi mo kami kapoy, hindi mo kami kapoy, hindi mo kami kapoy na ito. Ano naman? Uy, dito ko kulit baso na. Uy, may kusog na mo, man. Nagtiyo na.
lugar ka sa bindi, banda na yan. Ipas mo manggunin mo ha. Ay, tambat ni ba? Tumad karon Yung mo sa lawar ron, Monday. Oh, dili, Martes. Martes ko ba dapat? Tabok lang ganyan ako. nato lagi ako kurasa rin. Kung makauna ka, Oh. gato kay bakante man. Sa makauna lang. Niya, mapabuk ko da kan mo. Kaya napabukin ko, dapat lang kailangan sa pulse. Ay, Rick, hindi ko ano, mato man eh. Ang pulse, asa nga pulse ni. Hindi ko na lagi napabukin ko, nailaan na. Dili ko. Halos yun na siya, ma'am. Gusto ka na presentahan ng kuan? 22 no? 22 na. 22 na na. Halos mga ma'am, pag akong mga gusto na, maayo din na siya. Na yung maayo, dali na naayo, na yung medyo mardidig ang ayo. Pero lagi siya alipyo. O, na yun, ikadawang balik, inang balik eh. Anala, ayo naman na. Balik na dito. Pabuk ko lang ito. Yan, nawo na. Kita kabalong na kayo madut, may pista. Ikalit Mga naman. isa sa mga kapilya is 21. Wala ko kuan na, wala ko kuan anak pero ang among handaan anak pa sa fiesta sa kapilya Parang ba gudron na. ko, sa'yo yung may text eh. Sa'yo mo. Text din ako, bahala diya, bahala. Mag-gitsan mo ma'am. Text ka ko ande. I need one day before. Lunes ka. Lunes. Ah, Eh karon buinas yun eh, para sa imo, gini. O, may nisulod na eh. Ano yung nisulod tong isa, alas 11 magkat. Abot si Gina, o niya nasa mga kumagkanan. Ang tikling kasi na kanya. Yun sa niya, sit up nito doon. gusto niya, gusto kanya pag-jamming ang mga Pantay ka sa sera, hinatandog no? Ako no, dili pwede mabunog na. Ako no, nananaon lang, pero mga lusay, makabantay ka, mga ito gina, kalit-kalit. Pag maiko ka, pagkasakita. Tapos mo yung maguban, yung magbasa. Kaya labi na bago mong kaon mo, na, maluol na yung kaon mo. Kaligo na dito demon. Very absent. Kaya naman ko kumaingon sa mga bawal ma. Kung mahirap ka na. Absent. Pero sa mga dili pa na ko ngayon, dito kayo kumutabi. Ito mo na ko. Kaya na kumutabi o buwan dyan. Gusto meron na taka. Managay mo ba? Ay, naman daw yung mga suki. Ako sige. Pag di ko makaya sa mga suki, ako lang. Kung ano yung tabo kay Kuhan. Kay Timpales, kay Mare. Naman si suki. Ready mo ko sa manid ka ani. Ano yung gila? Sakit talaga na yung mahuban. Ya COVID ba tumang na? COVID. COVID. Tanan masakit o luwal na ko. Takson ko na masakit o. Ano sakit magkain na? Kani siya ma'am, upat ka side ni mo ni balay-balay sa pas mo sa puso. Kanya nabungkag mo ni, hindi niya mabungkag mo na yung moting days puso ko na ako. Oo na, mapikon. Ang left, yung ang right, Sugar. sugar, karon ito na po. Kani, pas mo sa puso na. Upat doon na. Dapat kabalay na po. May kani o. Kit in Rick. Sakit na ba eh? Kit ako kita Rick. Grabe kit Rick. Oh Lord. Pagawa ka rin dito. Ay, agay. Wala ko nang isa dito. Uy, wala. Ha? That's enough, that's enough. Oh, that's different dito kasi uban yung sa Australia ka mga ni style. Yung tanah ko, gadula. Wala kita pagkadula din mo. Uy, agay. Marino, good mang absent ko. Dili lagi. My life, my role. My role. Like, Agay ring mo. Kaming absent. Mo ni gini resulta mo nga pasmato. Ito na kaon yung 19 years old. Basta di siya pa imo. Katulong maligo sa sakadlaw. Para humot man no?
pagkapot kita sa balay, hay masa na yun. Pag mo nagmasa, dahil ligo, dayon tulog, ligo. Kaya abog man, no? Masa kita. Ang problema, kay pas mo, tana. Sa'yo, mag-driving na. Ano eh? Uy, agay, Rick. Agay, Rick. Agay! Sabaan yun ako, uy. Nagana ka wapay, kuha na wapay watcher. Tapos sina. Gani. Huwag na pa si Pilin, maligaw dyan kayo po doon. Sige na ito katawa mo. May mga dito. Tagam manang. Tagam marikoy da. Tagam. Ready na dyan po. Anak maminaw. Nadiyo sa akin, may mga gusto na ito rin pa mga kaya pa manggod. Kaya pa manggod. Kala pang word na kaya pa. Kaya, sakit, God. Kaya kaya na manggod ang word sa, tama, siyempre, tama, mga Tama niya. word sa, ini. Pero wala agad may bali nga, makabalo mo mga kauban sa trabaho. Kaya, kung ano na imong ipamati, ismail ka lang. Tago na yung atong CR. Tago. Kung ano tingnan ka upan mo. Matay rin ko. Kalit lang, ano, kalit ito, ungot ito doon. Pinakanindot ang patandog na. Ano mo na, ano? Kalit lang, sakit ito iyang kuhan, wala. Ano ba na, mga nidari nga, ulo, pwede isungit ito. Gusto ko bumisingit, ma'am, ano mo kita nagbulag? Ang tabango. Sana biya ko takinalik. Talang ka. Ngayon, sahay, mga kumpos. Pwede na ako na ito. Ulo man, pa na gano'n. Kasi ma-pressure ko eh. Kabuang kagupod ba? Naligo na dito na yamon. Dito kaya to doon. Agay Rick. Agay Rick. Basta sa kamay. Ah, tama na. Mag-usong ko niya. Bawman doon. Sabi sa taman. Grabe ko gastong ko. Spam kayo. Kanya, Agay. try test niya ha. Kanya. Abi sa Rick. Masakit ako dyan Rick. Try test na. Aray. Ngayon na sa kundang anak itlog manok. Lamang loob mo. Una ako start arthritis. Aray Rick. Agay. Lord. Agay. Hindi po kapalik ako sila dadagawin. Laylay na ganyan yung kuhan ba? No? Ano mo tingil ba? Laylay na nero. Lifetime mo laylay gid siya Rick. Ano mo no? Agay. Banik ko. Aray. Agay. Dira? Sakit na dyan kayo. Nanas may tapos minit lang. Ay ko pa. Kaya na kaya. Upload niya, tananay ka sa YouTube ko, nanago ko sa YouTube ko. Ah, Sa YouTube, katawan ako. share rin ka. Ay, siguro, kita na ako pag maupon, anak. Kung subscribe siya, kung sa subscribe siya kita, meron akong search. Eric Hilot.
dito. Okay. Ano ha? Wala ko ng problem. Ano ano? Oh, okay. Layo, lawag. Okay. Lemon? Aray, aray, aray. Dagboy, ano ba yung tao? Ligo nga diya. Aray, aray. Pagtutbras ha, pagtutbras. Pagtutbras. Hindi na. Init ba? Hindi, gawa, mag-blast ko. Mag-bulak, kukuan. Ang tama rin sa maligo. Ligo na ba? Ha? Nagawa ka pa ama mo niyang week. No, hindi ko kumalo. Ganun, wala. Dito ka ng tao. Okay, week. Awit eh. Sa duha, kumbaga kung sa isuon eh, kani ang dalit man. Majority ni sa tibok libutan, pag maring stroke ka nila. Labi na yung mainom. Dili tanan, pero kasi karang kan, Wala. labi na yung mainom. Gusto mainom, alcohol, kasi Sabay na, be. Ikon. Magdulak kung kuan ba? Tingnan na lang. Lalo yung ano yung alas pasi. Naman. Sabirin kasi. Agad! Ay, palayo. Sakit ang kayo. Nasa na itong maklap? Tago lang. Eh, buta ka. Perla, uy. Ito na mo gano'n. Hindi na siya patawag yan sa kuha. Ha? Hindi na patawag sa kuha. Agay! Pakpak. Hip hip! Hooray! Laing katawa ka pa, pero pagkatawa na lang din natin. Hooray lagi. Hindi ka pinang gawas bata. Inana ba yung magbati din? Huwag ka kasulag bati, no? Inana ang magbati din. Dili siguro Pearl, uy. Hindi, inana lagi. Inana, mga anak ko yung magbati. Alam mo ba no? Wala, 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 dili na kumusab. Pausan na lang. Ano mo ba na kami anak? Gani. Kapag ganitang ulo, Dili, 12. nagkailami, magkain ng pagpanganak ko. Wala man sila yung Kasi batik-batik. karan magpunaan ng dagat anak magpunaan ng binikanan na tulukon. Ha? Dili tulok. Dili tulog. May ticket na na. Tanawa yung taon, may hang umaga to. Tanawa di ko. Pati magunit sa umaga ko. Binita niya yung papa ko, manumbag mas ko ah.
Kapoy na na yung umagat. Mabarabang may panihapon pa. Umaga na niya. Umaga Yan na na siya. gawas. Di ba ka umagat siya lang eh. Upan. Hindi isa yun na pati yung anak. No? Lima man na yung umagat ko. Kahit sila So, sa lima, sarap yung upan. Sa gini, kung may siya, kung si anak. So naagi di ay, kung di kayo diyan, ano. Ako pa sa anak. Siya di bumi. Ano sa anak? Bugalay. Pinatabaw, magmantabaw. 5 days po ko nagikan nagawa sa ospital. Pinakalakaw. Yung magdugay ka sa ospital. Patay ka. Patay ka baron nun ba? Pero, Kaya lingkod. Hindi tulog, no? yan, makita Ang mo. problema, ang bill, Makita sa kwarta. Ah. pero gawin ko, no? Kupan dali ba, masikreto nila, kaya matulog naman hilotod. Ah, di ba kaya katulog rin ko, patiran mo inang kaumutan ni mo. Di ba kaya dito rin. Kung man nila style nila, brother, dito sila kabantay. Tulog-tulog, ano ron, no? Kaya kaya dili ko matulog. Tulog-tulog na, bra. Kuhan, pag di ko kabantay nga nasakitan ka, diretso man ko. Alam yung reklamo. Na alam sa kayo ko. Kana ko sakit naman yung kaina agay. Bantay-bantay sa mga sakit tigil ha. Correles. Makita ko na, makita ko. Katawan juga ni Marinjin. Ah! Agaray! Kaya di dyan makaya rin. Sakit-sakit kayo rin. Grabe, nabuka din ni Mutil, no? Kita ano, oy, agay rin. Ay, agay! Tama. Sakit kayo. Lagi na to tinodon eh. Hindi yung tinulpon, pero mauna to. Kawang Camilo.
Ito, sir. Agay. Ikaw itong nanawagan nina, lasan se. Agay. Natulat lang sa na. Agad. Ay. Lirik. Agay. Agay, Rick, agay. Punta manang. Sado. For how many years? Ay, gani, lagi ko classmate mo lang. Sige, Kung no. sumahan nanay ba, nanay mo comment. Buang, buang. Rick, single na, Rick. Yes. Okay na ba kayo? Sige, balik-balik. Ay, single mom doon. Kung tanang gini mo rin isa ra yung anak sa buwa. Ano sabi ka mo ni sir? Kako po kong tawagan. Na perla. Nagitaan eh. Kamu di mo comment, Rick, single. Ayaw lang kung mamatay ang tao ka. Ayan lang ito, mamutaya yun. Yan na lang mamatay ang kalipay lang. Sorry, niyo ako. Huwag pa daw sila magkita. Facebook ko sila nakita. Sa likoy lang yung binikanan. Ang kapabantay, yung uyap-uyap sa Facebook. Nya. I-rep po dito. Ito taga Santa Cruz. Pagpatay Sa ko. takos ha? Wala ka kita ng Ito, gusto. kakaroon na. Kung na naman natin. Kung na natin mamilyan to, naayo ba sa likod? Naipan ka buhi, naipan ko may mas diyan, naayo sa likod. Ako siya, na po yung mandili po maayo. Dahil kaya ka naman. Siya. Ano nga? Kaya mo nila ko kay porsyento, kapag grabe ang kabuhi, ang tirahan ang naging hawak. Eh, gusto kang mabuntes? Ayaw nang Ha? Kaya na lang, no? ngayon na lang kung ganang makasiguro ko sa black bird. Kailan lagi sa lalaki tirador. Kasi sa lalaki Eh, tirador. kuwan man, kanan. Ano na niya? Panayo na niya. Ayaw sa rin. Hindi pa kaanda. Already. Eh. Namatay ka na? Napatay? Kaya nagdahulog pag ito yan. Kabuhay plus ano mo. Pag magdahulog siya, kung nagdahulog. Wala siya sakit, kung makabantay ka. Anak, ano yung panukot? Na kanagkasukay, wala ka busik. Sa mga hilot, wala mo dito kabalog. Ano siya? Ano? Ano mo hanap pa siya. Next, muha, kabuhi o kang panukot. Lagay naman. Lagay guys. Kaya mo ganang kutambal sa ice, ha? Kabalo ka na? Ilaga ang ice. Tulo ka oras na sa inyo kung mga dawa. Halimbawa ka ron, kainom ka alas 11. Alas 11, alas 12, alas 1. Hi! Dayon ma'am, dalian na ako. Oh, may tawag-tawag, Ritso man. Tumatik. Dayon. Sukul galing tagdaba, marikoy, di kaswito. Ano? Daribas pa? Ano yung pangdigo sa tinala mo tao eh. Wala. Kung di mo ba? Punta. Hindi mo pangayo ko. Uy, nung sa day ka, uy. Kamak yun. Napatay, uy. Gusto Pero wala kay kalinagura. Wala. Gusto siya mabuntis din. Mas mato man siya. Mas mato maluwas siya. Yan kabuhi pa dyan, naghalo pa dyan panahon. Yung dahunog. Murag isa na ko diyan ang kabuti. Dilim ni mahupat. Wala rin. Diba, dilim ni mahupat sa tambal. Reliever lang. Naman, bubalik naman po siya. Muna kuyo sa heart o kang utok, ano, grahon na rin. Pag di niya sa mahupat, magmadoga niya, manakot, nagrango gabi. Ano ba?
Ayaw ko ay, aluoy ko ka na ko. Gwapa ra kay ko managupog na. Tripon Di juga. dili mapunta na mga napoy uban magtapok lang ba to, ginag may gaplin. Kay lain na siya. May gawan Dili mo gud paliras. Napoy uban mahadlok og tao, murag na strictan na. Sa'yo naman ay dumumon di ay ngari. Ano ka man? Dali rin mo kayo. Sa kay pili ka, pangutan na, wala na. Di ako. Kung pag-iwan ko, rabi na, kung pa na, buwan daw ka ng, isa ni press kanto. Pag naam ko diyan, natala na ko. Dali rin mo. Pwede ipalingot ko ng tama. Good side. Natulunin mo na yung doon. Halimbawa, muna siya. At isa ka ayos. Nakasulay na baka anak. Isa ka ayos. Tagalog sa Lipin. Muna sa kaldero. Pabukala na siya. Sagwad siya sa kapasok tubig. Pero pagkabukal, isa kabukalan lang. Bukal na. Butan siya. Ito ka mapapalin. Tuyungan din na naman yung nainit niya. Hindi po ka mapasok. Ano ba? Kasi natin lang ako. Moto siya. Ablihan man natin eh. Dili na imong nga naayo siya, ablihan lang naman siya man. Katong tubig mo tira ko alon. Katulo na siya ala 11 alas 12 ala una. Umana, nya pag makatulog yapon pero bago mamahaw, bago manito, bago manihapon. Kung ano ang hapon, wala na. So dako kay ni sa kuan sa una tao man. Wala dili na kagamit pag sa tao. Ang dawlo din diyan. Ano yung suka ka? Wala damha. Wala si Dama ron eh. May Ginaabot din mo ron. Pwede na ko damha bitaw na. Manawa pun ta ko ani. Ini nang law mata nako. Nya. Ano ko mga bata lagi na sunukan niya. Wala ba? Puto nga. Naana ko na kalubag. Sige ko pamupo sa kung bulak pero. Kinaay ba ko? Isuul bitaw niya ako magiriban. Nilito, likoto. Ito nga. Nawa ko sa diyan ha. Tanang ta ko ani nang gusto ko to. Wala ba ko kaato at sa Sabado. Kaya nabisi lagi lo. Ana abot na maghinuon. Ano kay Digos? Ayaw kayo ninanawag? Wala nang dili man daw ko kon sikina sa imo nga. Wala man kakalingkura ha. Ang istorya ni Ilot, sila Ilot may nagpabalon lalo kay nato kung matanaw na malit ko og pagkaon. Focus ko drive. Kaya kung ito mo yung wala wala. May naas ko ko. Ina ni Ilot kung si Bibi po sakit po mo no. Yan na dos Gina. Ambot sa pagkatinuod na yan dos Gina. Ay dili no siguro ko kung saan na siya nagsakit ano. Dili asa siguro ko kay usap ka na siya. Nalain si Ilot. Si Ilot ang nalain marikon si Ilot. Uy ay pag-ana Gina uy kanang wala di kalintura si Baby ay kanang ano lang ba yan? Saan na nagkikalintura? Yung atos lang balay si Gina dito na sa kay Labisa, si Julie, na distansya niya. Sige, distansya. Oh, sige, diha sa kulungan. Madalas nagpagkaon. Nagsiga o gabi. Iyon sila nga, hindi sila magdugay. Oo, wala yung problema, pero inyo may salamat kasi kung pagkaon ha. Ano ka sa COVID? Noto, nagkatawa ko nila. Tanggal ko sa ate pa. Ano rin, COVID, Nasa ka na kamay. motor pa. Up, ya. Kaya mga kapwa, yari na yung siya. Natingog na niya ng kasal. Tinigla ka niya, inigilig, ligo. Tagam, lagi. Pas mo sa kusog, pas mo sa kaon. Sa mga Bisaya lang na ha. Sa medisina wala mo na. Kaya naman ka ni Eric Hilot, kung di ang nagawa, di na siya, di na makita makinaryak na ng sakitan. Dagang kayo mo dagang sa pwede rin, ikan ng hospital.
Check na nung kana, orang man nag-check, wa gyud negative. Mas paano man ka? Hindi ko na makita naman. Yan, naman kay Tuto Marita. Ano sa? Kaya kataunan kayo, no? Pati nung pagkakas. Nara sila nadala ko bag. Kuy, asa ka manang nga? Nadala ko bag. Paluya-luya dito tayo. Paluya. Uy, kanang, hindi nga. Kanang, hindi lang ako ako ang mga rules sa karon di. Asa man ka? Pamikot sa akong bago. Lawasan. Sige, may gani kaya kung wala ko problema na kung kauban na sa okay, ito problema. Kaya sige doy, ako na lang ano doy. Bili nila ko dito, ibili lang ko dito sa una. Ano, yung bukod din ya. Sugat. Tingala sila sa mga paspas ng tikang palayo. Paspas lagi itong tikang. Kain ko ba kay kanang magabigan eh? Kala mo takilid ko ba? Ah, Sakit. Hindi rin. Kalina po po, anak-anak. Sakit niya po. Ano sa mga buka wala lang. Nilala mo dito ko dito ba? lagi daladara lagi itong no. Mao din ang problema na Kaya dala. pa Dora kung baby God. Yun siya magpahilot niya. May gali ka na ka ba na? Ano yung sige yung pahilot? Nanawag. Kitawagan po si Bilin. Ako muna nga. Tawagan mo si Bilin. Nah, di magpunta ko yung amot kasi ang babae. Bahala ka bilhin na ka. Kitawagan mo Hindi niya. siya maari sa 30 na. 30 na. Tinubo niya. Sabay na mo 30 diyan ni. Tinubo niya sa 30. Ay, ingnan. Ano mo 30? Ingnan pa ko niya, Marikoy nga. Birthday na ko. Ingnan pa ko niya, ingnan pa ko niya, Marikoy nga. Libo na ko 50. 50 na ko. Ganda na ka na rin. Ingnan ko. Tiguang na. Ingnan ko anak niya, ingnan ko niya, Marikoy nga. Kanang, kuhan, kanang, tingubol lang na ako sa 30, kaya kasi dito pa na ako sa 30. Sige na lang naog ba. Sige na lang na siya taag. Sige, sige. Basi matingala niya pa, wala na may picture kanina tulog eh. Ano ba? Wala pa kay picture no. Ay, shout out sa mga single. Ay, Ah. Comment lang ha. Ano ko yung number? sakit kayo. Pinagdagan to dito. Nabukal na to ma'am. Tulunin mo na ron inuman. Power ka na sa ma'am. Basta mabrihan na kuntihan. Inuman ana. Basta na. Ako dito ano, kaya ako pabuyon ng dito. Ako ba niya tindawan sa mga Ano, lapas na kasi. Oh. Moni, pati na kong wangag sa una. Meron sa mga pinta. Iyag. Baon naman ko kaya. Hindi na tambal. Dagan ako gilot ani mga kabuhi oy kanang mahadlok na sila tao. Hindi ko Kaya katulog. stranger ano bitaw? Lain man yung atake akong kabuhi. Isa kay lang Dugay, gilot na kay wala na ako katulog. mahilot na grabing kabuhi kato sa Lim X. Pinagdala nang sa kutsilyo. Di na ko mahilot na gananon na kutsilyo. Kabuhi magrabe. Wala sabay bugati na. Niya, umalang kutsilyo niya. Wow, wow, kutsilyo niya. Wala dyan ko tayo. Oo, yaw. Dumugon ba? Hindi mo na Husgan kaya kaya buwang. Ako tambal na kay kuan dito. Wala, hindi mo pag-isaya. Ipahilot na ko to pagka ikatulog din na akong admit sa hospital. Ipahilot na ko to niya. Mo to din sa balik nagkatulog sa isa ka semana. Pasok. Ya aguanta ra dito na ko. Tulog ka. Balikan ba? Now, kung ba na niya, nakatulog na ka. Ang hilak na ko ka dili lagi ko katulog din. Adlaw gabi eh. Grabe kung sakitan. Ako katugas ka ako sa iba. Ay, Ano sa kino pudong dre? Pili ka. Dito Ang ka dito. kanang jeep. Jeep. Ikaw, Paspas titi na eh. Dre. Sinta. Dali na di. Baby Hindi lang naman nasa una dagan, din, Dre. no? Sabi ka nang larga din ba? Pag abot na ko, taon-taon. Ay, O di ka magban. Wala ay mato ko. Ano man? Baby lang nasa una din, no? Wala, ubus na. Dili, nagsirihan na din ni anang driver sila ba? Hindi raman dahil daw. Pag naandan na nang galing sa kwinta daw. Pero kung naagi daw mo reklamo nga pa sa iyo. Yung anak di daw. Pila
20 na dyan. 30. 30 okay ba? Kung hindi mo mo kay dili usahay gamar kag sulod. Luoy po na mo sa'yo, uy. Luoy mangupot. Puro luoy ang pasahero ang Masayro, luoy po. Kay mahal ra, anak ba, Pariya mahal naman ra. ka luoy. Pero mas luoy ganing mga masayro, ng upay mo, pila rin karga. Hindi man kung kayo sa gasolina. Mahal ang gusto. Ay, Ay, lagat. lamukhaw na sa kalitro. Ay, tag single motor, kaya okay ra. No? Ligo na motor. Motor, isa ka litro, okay ra. Back and forth Ano na. na, magaginansa sa kagamay. Pero sa ano, jeep. Mawala naman Ang din ikaw, lagi iguray. Bas nga gagmay ba. Sakay na ba ako ana ay? Ilan liti na? Karatur kay Per. Na, 130 ra, 71 og gabaw. Barato ra na ay, 12 ra mga ganitong sa pabukid. Mawa na ng jeep uban. Ay, padulong nila. Ako to ma'am. Ako to, bangon. Balik tayo magitan. Rentel. Patay. Kita ay single. Ay, pagpasaron ha. Kanya karon ako, ma, walay ligo ha. Kanya walay laag ha. Ulay Kapil lang. daw pa dong laag. Ino ni bilin. Buwali naglakad. May gani ni si Marikoy kay wala nagkahampul-hampul. Ako to kani akong tiyan karon na apa mga ulat. Hampul mga unsa gyud katinita kay Kaya sa kabuhi. Antong karon naghanap na gani. Ama bitaw ko. Nasulog si Sampol ba? Ay, may lolong. Ay, gatas. May gata. Balik ka daw na. Pwede. Okay na lang. Ay, sutan. Balik pa ka. Balik Ito pa bikin naman man. 12:30. Balik ko to. Sabay mo ito. Dito lang chak. Ah, di na mga vlog ko yung mga kuha na eh. Ang ganda. Wala ko ay gusto mo sila. Dito, sabay mo ba dito sa ano? Sabay ka din. Wala. Maklay ka din dapat dito. Ilar may kaon ko. Kaya mabitin talas doon na kapit. Sa dai ni tindahan na ni saray na. Agay, Agay, magkuhan sa Agay, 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 magkras. agay, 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 tay sarik, tay sarik. Malumay ka. Na makita naman na siya. Mo na nito YouTube na kanyo. YouTube na na. Na makadami ako YouTube no. Subscribe po mo ma'am. Wala madunga kang subscriber. Yan na, bago na ikaw sa hospital, 5 days. Hindi nakalakaw. Pag sulod, mulakaw. Pag gawas, hindi na mulakaw. Kagamdagan rin. Saan na lang? Gabi, last na kong gilot, nurse. Tuwa na yan. Tambal. You know, dinumpog tambal, no? Nurse dito, no? Kabalo ko na tanang tambal. Kaya kaya di mo na madutla ng panuhak. Ulit ito sa panahon. Panuhak, tapos mo, asa kadulok ng tambal. Na, reliever. Kung man sa power sa tambal, balik na po siya. Itong, gumalin na niya. Ano ito? Ah, Dali kay ka naka-empake, Marikoy. Ha? Dali na kay ka naka-empake. Oo, nagdala magudaan. diretso dia ada gira, gede di situ. Oh, na nindot, gira pa, gira na dana di armas. Yung, saan man ako ni Koy? Saan daw niya? Dali araman. Isa na, nagpili ka ba dalong din Marikoy? O, nagpatod ko ko tong 71 og motor. Wala na ako kaabot 71 na yellow. Nisakay ko. Ah, Napasakay ang yelo. Yeah. Una naman sa iro. Dala lang. Sapaan ka sa bukag, ganun yung jeep. dala lagi ka gilid. Okay, magpasundo ko kung dandan. Ah, Sundo ko naman ko nila kaya magbelakang sila. Wala na itong tawagan. ako lang wifi
kainit kayo. Dali rin, ininit. Tubig. Hindi naman, mamay na ka. Jesus name, ayun na. We just jogging pants jacket. Ayan guys, muna ko gilot guys. Thank you for watching my